Hey guys! Welcome back to another vlog. We're here in Sogo! So good! So good! Kasi nga, di ba, sabi ko namatay si lolo ko, wala kaming matirhan. Ito yung pinakamalapit doon sa bahay nila. Kaya dito kami. 6 kasi kami na nag-book family room yung kinuha namin. Maganda pala siya. Maganda tayo, room tour! Ayan, dito natin nilagay yung card. And then, from this part, meron tayong safe na parang hindi ata siya safe. And then, meron tayong cabinet. Ayan. Naglagay na sila. May mga hangers and everything. Tapos sa baba, may nalagyan naman doon. And then, slippers. And then, here is the bathroom. Ang linis. Malinis siya in fairness. And, yeah, hi! Tapos may bathtub tayo. Tapos yung ano natin, ang tawag nito, shower natin. Dito meron tayong dining table na may 2 upuan. And then isang single bed and a lampshade. And then lampshade and twin bed. Twin bed. Dito naman sa table na magulo, meron tayong mga supply, personal care kit, toothbrush, toothpaste, ilang toothbrush. Sila ng soap, napakalaking tulong. Ayan, and I like the light here. Tapos meron tayong mirror, meron tayong blower, tapos yung TV. And then may upuan naman. Ang ganda ng upholstery na upuan naman. Drawer, yan lang. Kagandahan dito guys, ano lang, 2,000 plus lang yung family room, good for 24 hours. Dito kami sa Sogo, Alabang. Yan, kasi yun nga, ito yung pinakamalapit na hotel na mura dito. Malapit kay lolo ko. Hindi ko talaga na-expect na ganito siya kaganda. I was really expecting na parang creepy or anything, pero maganda pala siya. And meron din silang free wifi, kaya bet na bet. We got another room tour kasi nga, di ba, nagpabook si mama ng isa. So, this is the door. Yan. And then, please turn on the light, ate, here. Yan. Then, we have a table. Allah! Yan. We have the table. And then, of course, yan. Tapos yung blower. Kailangan natin yan sa buhay. Tapos, isang saksakan lang meron doon. And then we have again the dresser. Same, sa kabila lang din. Pero ito mas maliit lang kasi. And then we have the safe. Yan. Same lang din. May bathtub din siya. Tapos ganun din yung shower. And then ito, yung batang makulit. Ayan, ganyan lang yung bed. Parang everything is fixed sa wall. Yung ambience niya pang tulog talaga, pang ganun. Oh, neighbor! This room naman guys, for 24 hours is 2,200 ata. Parang ganun. Kasi good for 2 lang siya. So, yun. Kinuha na namin kasi hindi kami kasya dun sa kabila. Ito, same lang kami. Tapat lang namin yung door na isa. Yan. Si Baby Cams naman ang gulo-gulo. Pinapatay na niya lahat ng ilaw. Open mo. Turn on. Andun kasi yung pindutan niya sa may head ng bed. Patay, sindi. Ay, nako. Hala, hindi pa natin nakuha yung gamit natin sa kabilang na. So, yun, na-appreciate ko sa kanila, guys. Kasi, for your security protection, na-sanitize daw yan. May note dyan. Pati yung bathroom, actually, yan, may nakalagay doon na, sanitized and ganun. Alis na kami, guys. So, before we leave, gayos lang ako konti. Wait lang. Ito ba kayo lalagay? Kasi ilang days na kami, parang mula nung dumating siya last week, nasa lang kami, sasakyan at kalsada na lang ang namin, ang kinatitirhan namin. Kasi pa kami guys, nagbagyo kami last week, tapos kahapon nagpampanga nga kami, diba, sa Ranch. Tapos umuwi lang kami sa bahay para kumuha ng mga damit namin, ganyan. Lang ako, moisturize, kasi nag-dry na yung mga pimples ko. Yung nilalagay ko sa pimple ko is this tomato serum yan. Yan yung nagpa-dry sa pimples ko. Ganyan lang,
Dahil yung mga mata natin laging puffy na, lalagyan ko nito Garnier na pang under eye. Tapos na ako mag-ayos guys, and yung makeup ko parang ano lang. Ano mo, may tumutubunan lang ako pimple. Di ko kasi nadadala yung mga pang skincare ko eh. Yun, yung ginawa kong makeup ko is just parang yung drunk blush. Tapos ginamit ko lang to, yung RNK na liquid lip and cheek tint. Stain pala yun, sabi dito. Sa lips ko and sa cheeks ko. Kasi parang gusto ko yung fresh look lang. Parang wala lang. Para kahit mag-prep kami, wala masyadong nakalagay sa mukha ko kasi ayoko na heavy yung nakalagay sa mukha ko. Tsaka ano kasi mainit dun kila lolo ko kaya ayoko na masyadong madaming heavy yung nasa mukha ko. And by the way guys, ito yung lagi kong sinasabi kapag nag-travel ako. Ayan, nag-doorbell na si Antana. Hello Antana, honey. Welcome to the vlog. Back to what I was saying a while ago yun. Yung isang travel hack na ginagawa ko para hindi ako masyadong madaming pinapak. Yung hand cream ko, yun na din yung pinang-lotion ko kasi same consistency, girl. Same lang din naman sila ng formulation, so why not moisturize your skin with the hand cream, diba? Say hello to the vlog, Lala Mama and Antana. Hello. Hello. Sleepy pang ate. Wait lang, magsasandals lang ako. Mamadali na naman kayo eh. Let's go! Kaya na natin si Tito Mac. Susi, nandito na. And where is the elevator? Kanina mag-elevator kami, sabi ni Tawin, nakakapanibago ang lit ng elevator nila. Yung elevator natin sa Makati, hindi ganito. So, Phuket, so tapos ni... Good morning everyone! Welcome back! So, nag-ready na ako guys in alas 12 na. Hindi pa kami lumalabas. Lahat kami medyo puyat. Siyempre, pagod kami sa biyahe, ganun. And yun, bumalik pa kami dun nga kila lolo ko kagabi, diba? Hi! Hi! Tara! Walang weekend. Happy Meal. Si Mami nandyan sa ano, nandyan sa CR. It's a Happy Meal. Happy Meal? Oh, my gummy bear. Oh, show them your gummy bears! Show them your gummy bears! Oh, hotdog. Ala, wala nang hotdog. We got another 7-Eleven na hotdog and mogu. Let's go. Tapos yung straw, wala kasi kaming mabili na ano, puro pork kasi yung tinda daw nila dyan sa 7-Eleven dito. Nang? Ayaw mo naman noodles. Eh, di bumili ka na lang sana. Di kasi kami kumakain ng pork, guys. Kaya kapag ganitong nag-travel kami, yun yung struggle namin. Kasi sa bagay, madami namang alternative. But we don't eat pork kasi. We are still waiting dito sa mga naliligo, mga nakikiligo. Nandito sila la mama, di ba? Oh, yung mga taga-kabilang kwarto nakikiligo dito. Bakit dito ka naligo? Kasi may bathtub. Kasi may bathtub din naman doon sa room nyo. Stretchy arms. Say bye to them. No. No. Say bye. Say bye. Say bye. I can see you over there. Naglilipat bahay na sila, ang mga kapitbahay. Kasi mas maaga ang check-out nila. 3:50 something. Ito, dito yung room na to, 427. Na-realize kasi namin ito yung kasya sa kabila. Lipat bahay! Overload! Very nice. Tara, mag-stairs na lang tayo. Let's go downstairs. That's so big. Bilisan mo. Two. Sa elevator niyo. Nag-get namin. Ilang kilo pa lang ako ah. That's it. Again, bibimbap again. Basta lalabas, bibimbap. Tukbukit, salmon, pinapaitan, and everything. Today I got a mountain. I got
That emoji monkey from McDonald's. Yeah, kasi favorite mong monkey. Wala daw siyang exposure sa vlog, kaya expose natin siya. Ay lang. Tampururot. Tampururot dito maka mga. Tampururot dito maka mo. Ang gulo nyo naman dalawa. Kayo na lang kaya mag-vlog. Okay, ikaw magawak. Ow! Lapit na kami mag-check out. Tananing! Tananing! Mag-check out kami dapat. Kararating lang namin ng 4:10. Kaya lang, sabi, tapos tumawag sila na 20 minutes before, checking out. So, pack up na kami. Eh, dito sa Sogo, kapag nag-order ka ng worth 250 pesos na pagkain, makakapag-extend ka ng 1 hour free of charge. So, mag-extend muna kasi kami kasi ang init. So, magme-merienda muna kami. Halo-halo muna tayo. Kaya mong mainitan sila mama doon. Umiiyak, Elsa daw. Wag na umiyak, mag-check out ka na pag iiyak ka. Walang Elsa, wala. Walang Elsa. Hindi na namin lalab. Hindi ka na namin love. Halika na, Karod. Halika na. Kasi di ba may mga parang damo? Yan yung halo-halo nila. Kasi nabis naming maghalo-halo. Mahal, di ka pa naghalo-halo bago ka dumating. Ay, after mong dumating, no? Hindi pa ako nagsagat eh. Uy, kakami ko pa yun. Excited kumain. Sago lang sa'yo. Ang tigas ng leche plan. Parang rubber. Ano to? Kasaba cake na freezer. Anta na. Uwi na tayo. Check out na tayo. Anta na. Ayaw nang umuwi. Taraning! Sa bahay ka na lang manood ng ganyan, ha? Baby. Talking baby. Check out na kami, guys. Ano na kami. Tapos pupunta kami dun sa bahay nila lolo. Tapos papaalam lang kami doon and then uwi na din kami. Kasi magagabihan na kami, ano na nga kami ng rush hour. Kaya lang kasi may naantay sila mama doon kaya hindi kami makauwi ng mas maaga sa